Huwerpa, petmalu, lodi, yan ang mga bagong salita ngayon na kahit hindi mo makita sa diksyonaryo, sikat na sikat naman ngayon sa mga kabataan. Ang tawag dyan, millennial language. Language na minsan hindi ko naintindihan. Ito ang paraan kung saan binabaligtad po ng mga kabataan ang isang salita kung saan bagamat mahirap maintindihan ng mga batang 80s, ngunit napakadali namang intindihin ng mga bagong henerasyon ngayon. Ngayong araw, makakasama po natin ang isang sociologist at professional body language coach. I like that, professional body language coach. Para malaman, alamin natin kung paano ba nagsimula ang mga ganitong style o salita. Okay, ito subukan natin babaliktarin ko ito Okay. Esa elp. Imo clo. Rot. Cod. Dla red. Sog reba. O sa tamang salita, pag pinaliktad po natin, please welcome Dr. Gerald Abergos. Hindi ko alam kung maintindihan ko yun o hindi. Pero nung narinig ko yung sogre, parang ako yun. Good morning. Okay, magandang araw sa iyo, Doc. Magandang araw. Okay, ako, medyo masakit na rin ang ulo ko sa pag-aaral dito sa mga millennial na to Una, yung mga behavior nila, pinag-aaralan ko, kung how they decide on things, kung paano sila makipag-communicate. Ngayon, sa magitan ng dati, 'di ba, sabi nga nila ang Pilipinas daw yung text capital 'di ba? Ngayon, ang Pilipinas yung parang messenger capital of the world. At ito dito na naipanganak yung mga binabaliktad. Pero kung tutuusin, Doc, hindi naman ito bago no? Noong mga 80s, Repa Pips, 'di ba? Binabaliktad na rin 'yan Yung tad balik sa salitang 'yan, matagal na actually 'yan. That was back in the 70s. Ito yung panahon ng mga words na Jeprox, yung mga repa, yung mga ganyan. Especially, puntahan natin yung term na Jeprox. Ano ba kasi yung Jeprox? Yung binaliktad kasi yun. Binaliktad for what? Yung laki sa ayaw. Yun yung mga panahon na yun Bakit Jeprox? Akala natin yung Jeprox is a noun na talagang yun ang ibig sabihin Jeprox. Pero it's baliktad. It's project. Jeprox, project ng biniligtad. Ano naman yung project? Kasi taga-projects. Yun yung Project 1, Project 2, Quezon City dati. Pag ikaw taga-projects... Ay, hindi ko alam yun, Doc. Yun yung mga pinagmula ng baliktad na salita. Bakit yung Quezon City ba? Puro mayayaman dyan? Kasi yung projects dati, actually, pag sinabi yung Jeprox itong Repa Pips natin ito pag Jeprox is resilient, ibang klase, kayang-kaya ito, astig, matigasin, astig. Bakit naman ganun? Kasi yung projects dati ay liblib na lugar pa yun ng mga panahon na yun. Okay. Hindi pa yun yung parehas ng Quezon City na nakita natin na pag taga-project 1, wow, okay sila. Pero dati, pag ikaw ay nakatira sa projects, medyo talagang there is struggle talaga ng pagpunta mo ng Metro Manila at pauwi pabalik. Kaya astig yung taga-projects, kaya tawag sila sa kanila Jeprox. Kaya yung mga terms na balik sa salita niyan, actually matagal na yan, noong 70s pa yan. At sana, at ito ay nalaman ng ating mga millennials. Kasi yung mga baliktad na salitang to, it's not just the messaging It's actually communication. Ang ganda yung term nyo kanina. Yung ginamit yung term na message and communication. Iba ang message, iba ang communication. Ang message, yung words na sinasabi, yung sinasalita natin. Yung communication, what really meant. So, pag pinag-usapan natin ang mga salitang baliktad ng mga millennials, we go to two different things yung messaging nila at yung what they really would like and how they say the message. So I know since I am a professor for about 20 years already, I'm always with millennials. Nakikita ko sa kanila na they are trying to find better ways of trying to convey their messages. Kaya itong mga words na recently lumabas, yung petmalu, lodi, werpa, it's just a way for them that they feel that they can communicate better and they communicate, uniquely and hiply para pag, okay yun okay yung pagsasalita nila. Parang pinag-isipan ko muna, sa utak ko, binaliktad ko muna bago ko sinabi. And then, they also feel and think na yung kino-convey nila message would also appreciate that. Parang,
Okay yun. Ang sinabi niya, then that would start that communication process na masaya. Pero bakit ganito ang reception? Bakit ganito ang reception? Yung behavior ba bumabalik lang last 80s na binabaliktad yung tulad yung nasabi mo, Professor? Ngayon, bakit ganun yung reception ng mga kabataan ngayon? Pwede nating sabihin na bago sa kanila yan. Pero, ako mismo, hindi ko iisipin na i-receive nila ito ng ganito. Kasi nga, kung pag-aaralan mo nga sila, wala silang tiyaga eh. Di ba? Wala silang tiyaga. Wala silang parang, hindi naman sa, kumbaga, wala silang, sabihin na natin, konti lang yung time. It's really true. Wala silang tiyaga now. It's really true. Talagang, yun yung nakikita natin sa mga millennials. And then tama yun. Paano pag-iisipan natin na, since wala silang tiyaga, then they find ways to do things like this. Yung sinasabi natin walang tiyaga is not something negative of them. It's okay, wala silang tiyaga. Kasi, for them, yung tiyaga na sinasabi, if it's worth my time, then I'll do it. So, okay lang yun, fast-paced kasi ang buhay nila eh. Kaya hindi katulad natin before, tayo mga Generation X, na ang buhay natin is medyo laid back konti, may waiting time pa tayo. Sa kanila, gusto nila mabibilis lagi. And it's one good thing na the way they communicate ay nagbabago din. Yung tinatanong mo kanina, ito ba ay, sabi natin na ito ba ay alam nila na galing pa sa lubang o hindi? It seems that they don't care. It seems that basta masaya yung usapan. Basta masaya usapan, no? It seems that kasi yung people like who lived in the 70s, they are the fathers and the mothers and the lolos and the lolas, are the ones who are communicating with these kids ngayon. I am banking on that idea, more than banking, I'm hoping of that idea that it's starting that trend na itong mga lolo't lola nila ay nakakapag-usap na sa kanila at kinakausap sila ng mga salitang baliktad at napipick up nila. And they would find their lolos and lolas hip and cool and lodi para sa kanila. Yun yung pinapag-aralan natin kung yun ba talaga ang nagiging reception, yun ba talaga ang dynamics to communication na to. Now, whether it came from the lolos or it came from the kids, ang nagiging maganda dito, nagkakaroon ng dugtong ulit itong mga generations na to. Dahil sasabihin naman ng mga matatanda natin na, kala nyo kayo nagsimula niya, kami nagsimula niyan. So, pag sinabi natin ganun, ito naman mga bata, are you sure? Sa inyo talaga yan? And then, there goes the kwento, there goes the memories. Yung paggamit ng baliktad na salita can be a catalyst for better communication amongst generations. Kasi nakaka-relate yung old generations, akala ng new generation bago sa kanila, pag napag-usapan nila, mararamdaman din ng new generation na, ay, okay, sige, dati na rin pala yan. And because merong ganong realization, hopefully, ang millennials ay magkakaroon ng paggalang dun sa mga older generations. Wow! Talagang pet malo si Lolo. Oo. Ako naman, sa akin, nung meron kasi akong isang nabasa na ganyan, parang sociologist din siya, ang aking perception dito is, kaya sila naggaganito, kaya sila nagbabaliktad ng mga salita ngayon. At hindi nila ginagamit yung before, 80s and the 70s. It's because hindi nyo kami kahenerasyon and we have to separate ourselves. And kung akala nyo kilala nyo kami, hindi. Ganito ko siya basahin. Hindi kami dadaan lang sa henerasyon ng mga magulang namin ng ganun lang. We have to make our own personality, yung aming persona nandito, para pagdating ng panahon, isa kami sa mga pag-aaralan ninyo na bahagi ng buhay ng Pilipino. That's true. It's like that talaga. So, yung binanggit ko kanina at binanggit mo ngayon is really on the same path. Kasi these kids think that they are starting a new trend and then they come to realize na itong trend na i-start namin did not really come from us. And itong mga batang to ay mga sabi to sa sabi sa research sabi Kasi at yung marami ng mga actually when we talk about bayani, gusto ko lang i-ano lang ng konti maraming mga bayani tayo na hindi nababanggit at ilan dito yung mga bayani nag-upload sa internet.
Yung mga researches nila, yung mga videos and everything, nabibigay natin dito sa mga bagong henerasyon na to eh. Ngayon, pag itong mga batang to ay napag-aralan yung baliktad na salita at nalaman lang it's from the 70s, hopefully, dung sa realization na yon, medyo hindi sa magiging parang maangas sa tinitignan ng marami sa mga millennials sa ating mga maangas, mga walang tiyaga. Hopefully, this should be the start for them to actually realize and think na hindi kami iba. Maaring we are different because we are different generation altogether, pero there's still that common denominator sa kultura natin eh. Whether however you say it, it's still communication. Sana nare-realize nila at well this show would make them realize sa mga hindi pa nakaka-realize na itong mga salitang to ay galing na matagal na to, 70s pa to. I hope they would see that magkakaroon sila ng mas mabigat pa na paggalang sa mga henerasyon kasi binibreak nila eh. They are trying to compartmentalize this generation that they think they're better than the other generations, which also the other generations of the olden times are like that. No, 60s, 70s. So parehas lang. Parehas lang. And then the older generation, pag-usapan mo natin yung mga matatandang henerasyon, yung mga panahon natin at ang mga nanay at tatay natin, to the lolos lolas. Nung panahon ng nag-boom ang rock and roll. Sabi ng devil's music daw yun. Galit na galit sila. Itong mga batang to, itong mga youth na to, nagwawala, ganyan. And yet, pagdating na naman ng younger generations, they tend to dub that rock and roll na inayawan ng mga lolo't lola nila na nagugustuhan ulit. So, there goes a cycle of dismay and a cycle of reassuring themselves na okay naman pala kami dati, na hindi naman kami that rebellious as we thought we are. With those realizations, while people are growing up, it would still go to that bottom line na sinasabi nating paggalang doon sa generations. Katulad ngayon, yung pet malolodi na yan, actually, kung ako ang makikinig para sa kanila, I would feel good. Kasi, okay, itong mga batang to, ibig sabihin, may pinaguhugutan sila na galing doon sa mga older generations, hoping that they know about that. Now, makita natin in the next few years na dadating and hoping that they will acknowledge. Yes, the next few years, if they would really acknowledge that. Makikita natin to ngayon pa lang kasi nagbo-boom itong mga salitang to, a few months pa lang ito. Pero ang kultura kasi, once it's there, it's practice. Dapat, although culture is dynamic, it changes. Pero when it's practiced, it would be part of that culture base ng isang race. Now, hopefully, makita natin in the future kung meron silang acknowledgement ng paggalang doon sa older generations na hinahanap natin sa mga millennials. Nakakalungkot nga ang mga millennials. There are a lost generation, lost like Alam mo, most that's not the first time I heard that. Lost generation. Kasi of all the information that they have, they're trying to find ways to fit in. So they're trying to make up their own subculture na hopefully tanggapin ng tao o hindi. Sasabihin nila, pag tinanggap ng tao, millennials kami. Pag di tinanggap ng tao, bala kayo, millennials kami. Still, lost generation sila eh. And it shouldn't be like this. It shouldn't be like this. When they grow up and when there's another term for the next generations, I hope they would also realize that we were like this before and we were not that rebellious din pala. And we now understand the younger generations just like the way we are trying to understand these millennials now. Is it also, Doc, na kaya lumalabas yung mga ganyang mga pananalita? It's because of the influence of the digital life. Yung digital life kasi it's part of us na yun. Lagi na lang yun. I would say it's the influence of really still mass media. As we know,
ang media kasi, ano yan driving force yan for change of culture. Isa yan sa... When you say mass media, when you say media, you're talking about radio, TV, and print? Radio, or kasama TV, social media? Kasama lang yung social media. Okay. Lahat na siya. Okay. Kasi driving force yun ng kultura natin When some people in media are, yung trendsetters, and they start this trend of talking baliktad, and then the younger generations will catch up. Ang mangyari doon is, okay pala to, cool pala to. So, lumalaki na lumalaki. Ibig sabihin, on that plane of thought, dapat magkaroon tayo ng good trendsetters. Dapat makarecognize at malaman din ng tao na I should be a good role model for these new kids. True. Baka we are trying to understand them, but we are not trying to teach them. Maybe these kids are trying to find themselves. We're trying to adapt. Trying to adapt na hindi sila binibigyan ng oras ng talk shows like this para intindihin sila at para malaman natin kung ano ang pwedeng ibigay sa kanila para maka-adapt sila dun sa super fast changing environment that they live in. Baka mamaya nalilimutan din nating the older generations, us, mag-reach out sa kanila at maintindihan natin sila, marinig natin sila para hindi medyo masakit sa tenga yung at masakit sa mata yung napapanood natin at nalaman natin tungkol sa kanila. Two-prong kasi yan It's their nature as kids who live now on a research available internet savvy world. Dun sa atin na laid back na we know about that already, you just have to learn it by yourself. Baka siguro still communication, baka siguro kailangan din nating maintindihan kung ano yung mga words nila, yung pananalita nila, yung kilos nila, the way they move, the way they talk, para maka-reach out tayo sa kanila. Nakakalungkot kasi ang term kasi ng millennials Pati tayong mga adults, hindi na rin natin alam ang millennials Pag magaling, millennials. Pag hindi magaling, millennials pa rin. Pag makulit, millennials. Pag hindi maintindihan, millennials. Yung lagi namang tawag ito, yung maraming achievements, millennials. Kahit tayo aminin natin, kahit tayo, hindi rin natin maintindihan kung sino sila. Lalo na sila, hindi nila maintindihan sa sarili nila. Siguro, it's time for the older generations, for us, to have talks like this. No. To learn about them, also. to educate them, and eventually, to make them realize that they're no different than most of the people. Okay, as I listen to you, Doc, meron lang pumasok sa isip ko na it's a different angle. While we encourage this, or siguro sabihin natin, while we patronize this, are we empowering them? Binibigyan ba natin sila ng kapangyarihan na baguhin ng sistema, baguhin ng kultura, baguhin kung paano tayo mag-isip, baguhin kung paano tayo magsalita? Are we empowering them, Doc? It's inevitable They will be empowered just like us when we were empowered. Kasi we're following, we're adapting. Yes it's inevitable. Talagang they would be the trendsetters. Kasi sila, is that how they feel now? Are they empowered? They know that. They know that. Alam nila yon. Is it a good thing or a bad thing? It's a good thing if they make use of that on something good. Okay. But it's a bad thing if they make use of that for some stupid things and naughtiness and bashing. Yes. Yun yung babalik tayo sa simpleng usapin ng paggalang. Kung alam ko na I am empowered and I have this power of communication in the palm of my hands, and whatever I say here, magmumultiply na napakarami, ano ang sasabihin ko, ano ang gagawin ko, ano ang move na gagawin ko. Hindi natin nabibigyan ang mga millennials ng much guidance on the use of that power. They have more power than what we had before. Kulang tayo sa guidance sa kanila. I'm a professor, I'm an educator, I'm supposed to educate them. Pero hindi lang ako. Lahat dapat tayo na educate natin sila on the powers that they have. Lahat ng institutions, mass media, school, the family, church, lahat yung tulong-tulong sa kanila
dahil napakabilis, napakarami ng information na papasok sa kanila, nahirapan din silang i-compartmentalize ito at kung ano ang dapat lang gamitin at hindi lang dapat gamitin. Nakakaawa yung sitwasyon na inabutan ng mga millennials kapag hindi nila magagamit yung what they have right now for something that is good for them and not for something na medyo kaaasaran sila. Like, in reality, yun ang nangyayari ngayon. Ako po yung gumagawa din ng mga campaign plan for a product, for a service sa mga ad agencies. And sometimes we adapt, no? Kumbaga, kung paano sila mag-isip, ganun dapat i-present mo yung campaign. Pwede ko bang sabihin na, puntahan ko lang yung sinabi mo kanina, Doc, is it sila ang nagtuturo sa atin ngayon dahil medyo natutuwa tayo sa mga nangyayari, nag-a-adapt tayo, nakukyutan tayo, more than na dapat tayo ang magturo sa kanila? Yun yung dapat natin gawin eh. Correct. Dapat i-guide natin sila. Tama, eh. oh. Kasi, yun nga sabi ko kanina, they're more powerful than what we are and what we have been before. Yung power na meron sila on communication and trend setting, medyo sumasabay na lang yata tayo eh. Ganun sila. Especially, well, this is a world of economy and kung sino ang market natin, yun ang binibigay natin eh. Oo. Kasi silang bibili, sila kukuha, nagdidikta. sila nagdidikta ng kung ano ang gusto nila. So industries would look into them and ito yung gusto nila, sige, bigay natin. Because, sabi ko nga, it's inevitable. They would be more powerful than us. So, ang pwede nating magawa doon is to make them understand the powers that they have. I'll give a concrete example. Ang isang post sa Facebook, kapag shinare nila, million kagad in an hour. And you don't need radio, and you don't need TV, you don't need print. Kayang-kaya nila yon. Million kagad ang sumasagot. All over the world, we never had that leverage before. Ang tanong doon, saan nila ginagamit yung power nilang yon? Gagawin naman natin, makikiride na lang tayo sa kanila. Makikiride tayo, that's the word. Or mangingilag tayo sa kanila kasi baka tayo yung i-post nila, ito yung term na sinasabi, pasikatin, tayong pasikatin nila, and that's negatively. Na hindi nila nakikita yung repercussion ng mangyayari at ginagawa nila. Mukhang they are masyado silang makasarili. It's really true. Studies have shown. Pero nalilimutan nila na ito ba yung gusto mong itsura pagkakakilala sa iyo ng mundong ginagalawan mo. Yung taong makasarili, hindi nag-iisip, matalino pero hindi matyaga, and things like that. Ito ba yung gusto nilang pagkakakilala sa kanila? At the same time, ito ba yung gusto nating pagkakakilala natin sa kanila? They're already our kids. No. Itong generations na ito eh. Gusto ba natin bilang adults na ito yung sa mga batang ito, ganito sila makikilala ng mundo at ng susunod pang henerasyon sa kanila? Okay, wala na tayong masyadong oras, Doc. Siguro, my last question will be, anong advice ang pwede mong ibigay sa mga magulang, sa mga yung nilulook up nila? Ano ang pwede mong ibigay sa kanilang advice na sila itong madalas kasama ng mga millennials? Sa bahay, sa buhay? Yes. It's an interplay of what we call power and influence. Kailangan mapakita nating mga adults, mga educators, yung mga institusyon na supposed to be nag-aalaga sa kanila, na they would see value in us. These are kids who wants to see value in people. Pag may value ka sa akin, gusto kita. Pag may nakita akong magaling sa'yo, gusto kita. Mabilis sila mag-sway na gusto nila at hindi nila gusto because they see and they don't see value in people. We should make them see our value. Ano yung value na maibibigay natin sa kanila? Care would be one of them. Time would be for them. Yung pag-transfer ng culture natin, yung what we do would be also good for them. Sabihin natin, wala naman silang ayaw naman, why should I care for them? They don't even acknowledge our care.
Akala lang natin yon, pero they need that. Ay, wala naman tayong oras, wala silang oras sa amin. Kami yung bibigyan ng oras. It plays both ways. Yung ginagawa namin dati, baka maboring sila. Akala lang natin yon. Tayo nga, hindi na boring nung ginawa natin yun, sila rin. It's still, katulad ng pinag-uusapan natin, where pa, pet, malu, at everything, it's still communication. Yung oras na binibigay natin sa mga millennials na to, ay napaka-importante sa kanila. More than they know it. Napaka-importante sa kanila. Ayokong dumating yung future na these millennials would become old people na, and they would see the next generation na hindi rin sila magbibigay ng oras, hindi rin sila magbibigay ng care dahil ganito naman ginawa sa amin. Kaya naman, nag-survive naman kami. Sila kaya natin. Let's change that. Pinag-usapan natin ang the way they talk, the way they, the mga words nila, siguro dapat pag-isipan natin the way we would communicate with them. Okay. Dr. Gerald Dabergos, maraming salamat po sa inyong oras.